Isinilang mo dito sa mundong ibabaw, ibinigay ang buhay ko na iningatan niyo mula noong ako'y bata pa. Madalas ikaw ang kasama, itinuro niyo tamang buhay ko para sa kinabukasan. At ngayong ako'y may isip na, andyan pa rin kayo, handang tumulong sa mga problema hinaharap ko. Marami pong salamat, Nanay,
Magiging doon nga. Tapos, ada ada title mga thank you after nakikdaw. Yan, basta ganan nyo lang ate. Ganan nyo lang.
Pangalawa, kay Papang. Papang, I love you, Papang. O, papa! Kay gani, abay ni madam. Pangatlo, Ito. nagigayan nako. Salamat ka ngayon, nako. Lalo yan na dyan, bro. Salamat. Design kami. Salamat ka niyo, amin anak ko. Pati apok, salamat. Anima, dagiti kakabsat ko. Oh. Dagiti babayaw ko, ipag ko amamin. Amin nga di maluit time. Salamat ka niyo. Salamat ang mami na po. Uri ka niyo. Salamat. Ma'am Le! Ang lagi kikyo! Maraming salamat. Okay, blow the candle! One, two, birthday to you! Three! Happy birthday, Ate! Happy birthday! Pero, Ate, mayroong ihatang letter si Ma'am Let. Bisina ko. Ate Arlene! Arlene! Ate Arlene! Come! Masam ka na dyan eh. Intan nila eh. Pakiread po ang letter na inihanda para kay Mador. Siya po si Ate Arlene, ang kapatid ni Ate Let na nasa Hong Kong! Ayan. Happy birthday, Mama. My warmest greetings for my beautiful and lovely Mother Earth. First of all, I would like to thank of our Lord for giving me the best mother like you. A simple messages from a simple mother who always there for us. My wish for my mama, have a good health every day and more birthdays to come to your life. God bless you. Take care. Ma and Papa, we love you. I am blessed to have a mother like you. You're one of the best, Ma. Thank you and I miss you so much. From Irene, Kyle, Kevin, Kyla. Happy birthday! Birthday! Ayan! Ate, ano po ang message nyo kay Ma'am Let? Ano po ang inyong nais na iparating sa kanya? Ayan po. Oh. Wala na akong masasabi, anak. Wow. Punong-puno ako ng saya ngayong araw na ito. Hindi lang kay Ate Let at sa mga nandito po, kay Ate Arlene. Ayan. Oo, salamat sa Sobrang- lahat. Salamat amin nga di maludtoy. Salamat. Salamat kanyayo, mami. Yay! Mamisinda! In behalf of the Enriching Flower Shop. Ay, wait lang. Ni Sir, ano pong message ni Sir para kay ate at sa mga nandito? Salamat anak. I love you anak. Kanya mami nga di malo iti birthday ni mama. Ngayon lang nangyari to. Kaya Masayang masaya kami. masaya kami. Yan! Ang sweet! Okay, thank you po. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Party Next, thank you, Mami Let. Thank you po sa pamilya. Grabe, sobrang dami nila dito. As in, ano, ni Mother, hindi ko nakala na kasi ka-emotional. Promise! Thank you! Thank you kay Kuya na nag-guide din sa amin. Thank you. Thank you, Mama. Bye! All the way from Hong Kong! Bye! Let's eat! Kain na! Hi Ma, happy birthday. Sana napasaya kita sa sorpresa ko sa'yo. Unang-una sa lahat, maraming salamat sa Panginoon kasi binigyan ka na naman ng isang taon. Sana maraming taon pang dumating sa inyo. Ingatan nyo lagi yung sarili nyo. Kay ni Papa, maraming salamat sa pag-aalaga nyo sa aming magkakapatid, sa mga apo nyo, lalong-lalo na po sa mga anak ko, kahit pasaway sila, pinagpapasensyaan nyo sila. Maraming salamat sa pagpapasensya. Mahal na mahal namin po kayo, Ma, kayo ni Papa. Basta mag-ingat kayo palagi, huwag pasaway. Miss na miss ko na kayo. Sana matapos ng pandemic para makauwi na ako, makasama ko na kayo. Mahal na mahal ka namin, Ma. Basta ingatan mo lagi sarili mo, kayo ni Papa. Happy birthday, Ma. God bless.
sini